Mag-a-arena na naman tayo. Try nating manalo ulit. Titignan natin kung sino yung una natin makakalaban. So yun, puro naka little piece ng kalaban ko. Tapos naka pure aqua. So check natin kung merong nagbabactor yung mga charms. Okay, so ginawa niya dito ngayon, nag hair dagger siya, nag Nemo, nag hair dagger, nag heroic, Nemo, tapos goldfish. So ngayon wala tayong bantira, so ito lang. Wala naman siyang Nemo pero meron siyang Karo. So sugal natin to, mag-heal tayo next round. Pero naka little piece yung dalawa parang patay ata. May carrot siya, patay na. Parang hindi naman. Tingnan natin. Kaya yata. May shuriken din siya. Carrot tapos shuriken. Kaya carrot serious. Patay pa rin yata. Uy. Pero wala na siya energy, no? Lalabas natin na egg bomb nito. Wala tayong egg bomb. So anong ititira natin? So pwede tayo magganito. 2 energy pa lang tayo sa Trinity. Siguro mag-maybis na lang tayo. Parang dalawang tira pa naman, no? Hindi niya kaya shuriken yan. So makakadamage siya ng isa sa harap o kaya dalawa kung magano siya, kung magkakarot siya ngayon. Pare, again, sakit pala ng angro lang, yun lang, medyo delikado tayo. Tinamaan pa yung maybis natin. Axis ba yun? Yung Axis target any enemy kahit hindi siya so nag-armor ba ito? So hindi, patulog tayo sa gitna, tapos patayin na natin. Patasin na natin itong damage nitong little owl natin. So ngayon pwede pa tayong pumalag kasi tulog yung nasa yung mid niya. So tignan na lang natin. So yun, revenge card na tinira niya. Okay, hindi ko napansin kasi sinoli niya yung cards. So okay, ngayon pwede tayong mag egg bomb sa likod. Hindi na natin gagamitin heroic. Buhay pa naman siya, pero at least na-save natin yung na-save natin yung front. Sakit talaga na ito. Talag pa ba? Kung mabubunot ko yung yung shooting song, ay pag-asa ko. Wala. Parang kaya niya akong patayin sa 3 cards. Kailangan ko mag-maybis. So maybis muna tayo. Maybis sa gitna, pansalo lang. Tapos bleed natin siya.
Okay. Ganda agad. So 3 cards siya, no? Pag revenge card na bunot niya next round, talo tayo. Kasi papatulugin natin siya. So hindi rin naman kayang patayin. So yeah. Swerte tayo kung wala siyang revenge card na mabunot. Pero kung meron, talo. Dalawang revenge card lang ako. Sana kung meron man siya, isa lang. Tumawa na. Ito yung mga gustong kalaban, yung pagka sure win na siya, tawa na ano na, emote na ng emote. So wala tayong magagawa. Ganun talaga. Panalo niya yun eh. Siyempre magdidiwang siya. Pero okay lang. Laro lang ulit. Ay, hindi ko pala na-check yung ano, current rank. Kanina nasa ano ako eh, sa Tiger 3. Ganun pa rin, hindi umalis. Hindi ako naglaro kahapon. Hindi ako naglaro kanina umaga masyado. So sayang, no? Hindi natin nakatapat yung kanina. So gagawin natin dito, mag-apply lang tayo ng fragile muna, tapos balik natin egg bomb para kung sakali masasave natin yung ano, front natin mamaya. Sana wag magsabay yung dalawang egg bomb. Meron pala siyang chubby, no? Alanganin tayo mag-ano dito. Alanganin tayo mag-maybes. Pero pwede yon pagka nabunot natin yung patulog. So hindi muna tayo magpapatulog. Baka mabunot natin yung patulog. Pero asa na lang tayo na wala siyang maybes. Ganun na lang. Tapos kuha tayo ng heal para sa front natin. Egg bomb pala nung nasa gitna natin yun. Ginagawa niya, nag-armor lang siya, no? So nag-armor siya ng dalawang pumpkin. Okay, basagin natin yung pumpkin. May natitira pa dyan 22. Saan siya nag-armor? Sa bungad naman, pero ganun, ba't nakubos? 1, 2, 3. Siguro may fragile pa siya, hindi lang kita. Pero parang wala na dapat. Naku, hindi yata abot pa. Ayun, sinasabi ko. Pero high damage na yun. Sayang, hindi natin napatagos yung yung Cupid. Okay, hindi tayo makapag-shooting ngayon, no? Sana huwag natin mabunot yung shooting. Nabunot natin yung shooting, medyo malas tayo. Okay, ako na. Uy, meron pa, nag-carrot yata. Carrot nga siya. Nabunot pa natin yung shooting, pero pwede natin soli. Oo, pwede natin soli. Nakatira naman ako ng 3 cards. 1, 2, 3. Tapos soli natin yung shooting. Kailangan ko lang mamaya. Foil pa rin naman eh. Kasi tatamain sa pangalawa. Hindi, sa kanya rin pala tatama, no? 70, 50 something. Pambuhay pa rin. Pero yun. Medyo ano na tayo dito. Ay, narosa pa. Doon tayo malas. Narosa, may shooting tayo mamaya.
Ginising. Buti ginising. Nice one. Okay, good. Wala siyang armor ngayon sa front, no? So, gawin natin dito. Shooting tayo sa likod. Tapos, pag in-all out ko to. Okay, pwede ko to all out. Tapos, balik na lang natin yung isa. Tapos, balik natin yung weak. Hindi na ako magre-revenge card. Sayang lang eh. Para siguradong may bunot tayo na cards. So ngayon revenge card lang matitira niya. Buti ginising ako kanina. Pinatulog niya na ako ng rose. Ang ganda na sana. Tatlong revenge card yung ginamit niya, no. Pero dito mapupulang ko siya pag puro damage card nakuha. Kasi yung runes niya kasi may 20% yata siya dito. 15. 10% na lang. 10% na mas malambot siya. So tingnan natin yung madadamage natin. Kung medyo hindi abot, magme-maybes na lang tayo. Okay, malaki-laki pa yung ano niya. So harang natin yung maybes dito. 3 cards, patay ako sa 3 cards. Tapos may maybes ako sa likod. Okay. So 3 cards na. May maybes pa ako sa 4 energy ako. Medyo kayang-kaya na to. Huwag lang mamalasin. Okay. So patay na to. Good. Nice game, nice game. Medyo binenas lang tayo dahil ginising niya yung ano. Parang pwede sana siya sumeta. Yun na lang. Buti na lang din may ano tayo. All out. Ay, all out. Ano? Egg bomb yata ako nun. So, ayan. Waiting lang tayo sa susunod na kalaban. So, all one na, no? Talo tayo nung kanina. So, meron siya tripeder. Nakita ko agad. Tripeder, Kotaro. Pwedeng tumama sa ibon. Tapos, meron siyang chubby. Antay ano siya. May shooting song din siya sa bungad. So, may gecko pa. Medyo ano to, ah. Medyo... Pangit ng bunot natin. Egg bomb agad. Pero kailangan natin bawasan ito. Pero pwede pa naman tayo mag ano. Hindi muna mag-heroic. Baka pangit o baka makabunot pa. Wala tayong energy. So yun. Binawasan ko na lang. Kung energy siya, pwede siya mag-shooting. Tapos armor. Shield ng lumber. May egg bomb din pala yung likod niya. Okay din line up niya. Nabawasan ko ba? Whole gecko. So may taunt ba siya? May taunt ba yung whole gecko niya? So wala. Pwede tayong patulog. Patulog tayo. Tapos lagay na lang tayo ng pampalambot dito sa bukod. Yan, para mamaya 3 energy na tayo. Parang di pa naman niya kayang patayin yung ano. Yung bunga, yung front natin. Uy, nahil. Uy, puno ulit buhay ah. Okay, so mas secret, dalawa. So, nag-isip pwede rin natin basagin. Kaso meron siyang ano eh, pakunat eh. Tapos pangit pa bunot natin. May tripeder siya tsaka chubby, hindi pa niya ginagamit. So sigurado mabubunot niya isa dun. Ay nako. Dalawang reflect ba to? Dalawang reflect to. Hindi, isang lumber. Ay pwede rin pala yung bleed. So anong gagawin natin?
No. So, lagyan ko na lang to ng weak. Tapos, hindi tayo makakapag-heal eh. Hindi ako na-bleed, so lumber shield yung nakuha. So, sugal tayo. Hindi, soli ko na lang yung dalawang maybes. Okay na yun. Hindi na ako titira para wala siyang lumber shield. Useless din. Kumbaga winik ko lang siya, nilagyan ko lang siya ng wick para kahit pa paano mahina yung damage niya. So, healthy pa naman yung front natin. Dito mabubunot na yung wait lang. Nagbalik ako ng 2, 6. So, may isa pa siyang card na matitira sa deck. So, yan ginamit niya na. Ang tanong kung chubby yung hindi niya nabunot. Kasi pag chubby yun, GG tayo. Sana hindi chubby. Hindi nilagay niya. Isang nagpapableed. So, bleedin natin itong bungad natin. Tapos, all out. Iniisip ko kung magano na ako. Kasi baka hindi pa niya nabubunit. Pero sige, sugal tayo. Alam ko reset na deck niya. Bonus niya kung may chubby siya o kaya no. Chubby or tripeda. Ayun, lumapag. Kung meron siya ng isa doon, boss tayo. Imbis na pinambawas na lang natin yung cupid. Yung buti tumama sa harap lahat. So, pag tumira pa siya ng isa, hindi na siya magcha-chubby. Tapos, tripeda na lang problema. Yun na nga. May chubby siya. Parang alanganin tayo dito. Wala siyang armor ngayon. Pwede ko siyang saktan ng... Notice makakapag-egg bomb ako. Pero okay lang. Sustain ko na lang. Yung front. Alay, daga-drop ko nakaharap na natin. May egg bomb pa nga eh. Parang pwede pa siya mag-egg bomb. So, pag nag-double armor siya sa harap, which is parang hindi. Tingin ko mag-armor ba ito? Parang hindi eh. Napatay niya na yung mid natin. Kasi puno pa buhay yung nasa gitna. So, binuhay pa niya nung nag-secret siya. Uy! Ano ba to? May tripeder pa siya. Pwede ko sanang basagin ito kasi mamamatay yung mid ko. Pwede rin. Kaso nasa kanya lahat ng baraha. So kailangan ito muna tira natin. So, okay naman. Pwede na tayong tumira nito. Parang tagilid na tagilid tayo dito. Okay din yung lineup niya. Napuno buhay niya. Napuno yung buhay ng mid niya. Ay, ng front niya. Ano ba yung bubuhay? Uy, may pedo. Patay ba? Buhay yata yung... Parang patay na yung ano. Pag tinay ni Dino to, patay yung likod ko. Pagka namatay likod ko, surrender na tayo dito. Hindi pa siya tumira. Nag-free pa. So naglagay siya ng reflect. Okay. Yung shooting natin na iwan. Sayang. Parang masyadong alanganin na itong laban na to.
Parang magsusurrender na tayo dito. Okay lang yun. Babawi na lang next game. Alanganin, tatagal ang oras. Sobrang lamang na yung kalaban talaga doon. So, yun. Hindi siya healing ba din? Pero nag-heal. Uy. Ba? May goda siya. Meron siyang leap. Ito dito delikado yung ibon natin. So, pero no choice naman tayo. Pwede ko siyang i-weak. Hindi, wag na. Balik ko na lang yung isang week natin. Kung tatamayin ng leap yung ibon natin, ganun talaga. Kano ba isang leap? 20, isang tama. So nag-pumpkin siya. May isa pa siyang energy. Kaya nagbalik siya. Binalik niya. Ano yung binalik? Uy. Parang ayos to So patulugin natin gitna. Tapos lagay tayo ng dito. Ang palambot. Tapos weak natin siya. Okay, maganda-ganda yung bunot natin. Tapos weak yung nasa harap niya. Tulugin na sa gitna. So parang sigurado naman punong-puno pa buhay ng front natin. Hindi siya masyadong masasaktan dyan. Sige na nga, tinamaan ba ibon? Tinamaan yung ibon. Pero okay lang din. Medyo napakinabangan ko na rin siya. Tapos, kanina ba siya nag-pumping kanina? Doon sa bako yun. So wala siyang pumping ngayon. 3 energy na tayo. Wala siyang wala siyang armor. Parang kailangan saktan pa na. Kada draw card. Dapat draw card muna ginamit ko. Baka sakaling wala tayong magagawa. Ganda sana ng bunot na yun. Draw card. Nag-void na siya, no? Nag-void na Goda. Yung epic kasi yung sinasabi ko. Doon kasi kumasa yun. Karot. Medyo dugo. Sayang, wala na yung natin. Gusto ko siyang pampira. So wala na, no? Wala naman. Ano ba to? Wala siyang armor. So pwede tayo dito mag-wall gecko. Hindi na ako mag-e-eggbomb. Wall gecko na lang. Wall gecko na lang. Tapos parang dapat tama lang din. Humihina yata internet natin bitaw mo. So yun tapos hindi ko na gagamitin to. Wala na, isa lang naman cards natin sa draw pile. Maganda dito pagka nakakuha ako ng Irwin. So it initial yung ginamit niya doon. Pero puno naman buhay niya. Okay, wala siyang armor. Sulit na sulit yung natin. Yung wall gecko natin doon. Sayang, labas yung shooting. Tapos ngayon pwede tayo mag-egg bomb o hindi. Pero tingnan natin. Patay na siya dito
talaga yung internet natin parang dito pa tayo matatalo. Ngayon pwede natin soli yung shooting natin para mamaya patulugin natin siya. Malaki pa naman buhay, 110 pa naman buhay naman. Kung mag-armor siya ngayon, ay namatay, okay lang. Kaya ka mabunot natin, maybe maganda. So nakabunot tayo ng void, 2 energy lang tayo ngayon. So tulog lang. Tapos maybe okay din yung bunot natin. Nakabunot tayo ng maybes. So revenge card lang siya ngayon. Puro revenge card na bunot. Dalawa lang ba? Dalawa lang revenge card. So ngayon meron siyang armor, no? Pwede natin basagin yung armor sabay egg bomb. Sige, basagin natin. Sayang di pa umabot. Kulang pa tayo na sa damage card. So dito na lang natin tulagay. Parang dapat sa bungad na lang siya. Pero okay lang. 124 pa naman buhay nung natin. Nung tawag dito, nung backlane natin. Dito lamang tayo. Sigurado 40 na lang buhay niya. Ay yung pinaplano nito. Parang inuubos niya oras. Okay lang, waiting na lang tayo. Ay, nakapagpil siya. Tapos armor 2. Hindi rin. Pwede pa siyang bumana. Uy! Nakaiwas yung isang ibon natin. Muntik pa Isa pa siyang energy. Pero wala siyang armor. So wala naman tayo ibang tira kundi ito. Okay. So check natin. Medyo natalo tayo kanina ng mainaman. Off season natin, 5-7 130 kanina ang kagabi. 130 ang star ko. So siguro last game na muna. Inaantok na rin tayo. Sensya na kayo kung mahina boses ko gawa ng may mga natutulog talaga pagkagantong oras. So ngayon God trip pa nakalaban natin. Maganda dito sa gamit niya, siya, nakalukas, 2 nakalukas, tapos isang naka-telescope. So gagamitin niya yung 3 na yan para ma-remove, ma-banish. Ngayon mas liliit yung space para dun sa armor niya. Puro armor lang gagawin nito mamaya. Tapos naka-shrimp pa siya, pwede siyang mamili ng titirahin niya. Okay. Pwede na tayo mag-egg bomb ngayon. Egg bomb. Tapos kunin natin yung pampalambot. Ay. So energy nga pala ako. Dapat pala inuna ko to. Sayang, magkano? 22 lang. 27. Sayang. Okay lang. Mali. Dapat inuna natin yan. Nasa isip ko, round 1 ako. Pagka ganito mga gadrip talagang imo-monitor mo lang to kung nag-armor siya o hindi. Pagka isang armor lang, isang secret lang ginamit niya, pwede mo siyang banatan ng banatan. Hindi ka masyadong masasaktan doon.
Kasi isang damage card lang naman, ubos na yung armor ng bird Okay, nag-bubble maker siya. Tapos isang kundi pumpkin to shiitake. So wala siyang wala siyang attack all enemy. Iniisip ko parang mas okay pagka dalawang maybes tayo. Yan. So kung magsishrimp siya, nag-shrimp na ba siya kanina? Kung magsishrimp man siya, isang maybes lang pwede niyang patayin. Kung maybes ang patatamaan. Ayun, yun na nga. Maybes nga yung binanata niya. So isang maybes lang naman kaya niyang patayin. Tapos meron siya ditong reflect. Saka anong tawag dito? Yung lumber shield. So dalawa pala bubble maker niya, no? Delikado rin pala yung ano natin. So okay, pwede tayo mag first nito para basag agad yung armor. Tapos parang ayoko muna mag egg bomb. Draw card muna tayo. Okay, tapos Xerox. Hindi na ako nag egg bomb. So wala na siyang yung bubble maker niya nawala na. Yung hindi na siya naging bubble bomb. Pero tatlo pala bubble maker niya. Okay din yung bubble maker. Pagka naging bubble bomb niya, patay yung ibon. So tingin ko buhay pa tong front natin. Okay. So dalawang secret ginamit niya. Pwede tayong dalawang secret. Sige. Parang kailangan natin bumana. Sige, bana tayo. Okay. Dalawa. Reflect pala yun masasaktan tayo masyado Hindi natin pwede pasalo dito yung reflect sa front natin. Tapos wall gecko. Kasi pagka nag-reflect siya, binanatan ko ng wall gecko. Sobrang baka wala ng 100 yung buhay nito ngayon. So ang bubunot natin ngayon shooting tapos dalawang confuse. So patulugin natin likod. Uy, bubble bomb. So meron siyang isang atake. Serious. Pwede tayo dito magpatulog tapos kung may lalabas na maybes, which is wala. Kailangan natin patulog na lang. Tapos ano ba yung inaad mo? Isang secret ng reptile, dalawang reptile. Papaisip ako. Sige, lagyan natin ng vulnerable. Tapos enter na tayo. Hindi ko na ibabalik yung pero pala binalik ko hindi, ganun din naman. Uy, wala na siyang pang-atake na pwede na lang siya mag-shield. Shield niya si Take, hindi, revenge card. Dalawang revenge card. Tatlo. Ayan ba yun? Wood, lumber shield pala yun. So, okay lang din. So, lumber shield. Siyang bubble bomb, pero nag-serious na siya. Sige, tingnan natin.
siguro hindi na ako magdodraw card. Parang buhay pa rin to. Sayang. Pero okay lang, may bleach siya. Ay hindi, patay. Ano nga pala, vulnerable. So ngayon, meron na tong galit na tayo ni Dino. Tapos may Kotaro siya. Yun ang damage card niya. Ibig sabihin, sigurado magpapakunat to. So yung bubble maker niya, mamaya pa to magiging bubble bomb. Okay. So nag-secret siya ng dalawa, isang bubble maker, isang reflect. So question na. Kailangan natin basagin yan. Okay, basag. Tapos okay, dalawang weak ba o egg bomb. Parang mas prepare ko yung ano yung mabubunot natin? Maybes. Parang pagka nagdalawang ano, tingin ko hindi niya kayang patayin to kasi naka weak siya. Hindi kayang patayin ng tayo ni Dino tong ano ko, front ko. 60. Bakit 60? Hindi ba niya ano? Mag-revenge card siya ng dalawa. So 140. 140. Tingin ko kaya naman. Lagyan na lang natin siya ng bleed. Tapos sino armor shit. 62 okay. Sige. Kahit ano ko na. Ito hindi man lang ano. Sige. Lagay tayo sa harap. Dapat pala nag-revenge card na lang ako. Pag tumira na siya ng tatlong card niya, patay siya. Isa. Uy. Ano? Draw ba? Draw nga. So okay no. Dapat pala hindi natin pinapatay yung ano. Hindi natin pinapatay yung front natin, yung mid natin. So okay lang. Ganun talaga. Medyo mali tayong decision. So okay na muna yan. Sa bukas na lang ulit. Salamat.